So, good afternoon. So, this will be the fourth week of our business mathematics. Okay po, so business mathematics natin. So, as of the moment, we are on the halfway of our first quarter. Okay po. So, last time, we discussed about proportions and the different kinds of proportions. Okay po, let me share my screen. Nakikita po ang presentation. Hello po. Nakikita po ang presentation? Opo, sir. Okay po. So now, moving on to our topic last week, which is different kinds of proportions and how to determine whether a given is a proportion or not. Sabi nga natin, proportion is just a comparison of two ratios, which is, sabi natin, the product of the means should always be equal to the products of the extremes. Nakukuha natin yon through cross multiplication. Nakikita natin kung sila ba ay proportion o hindi. And there are three main types of proportion. Balikan lang natin. We have the direct proportion, indirect proportion, and partitive proportion. When we talk about direct proportion, ang sabi po natin dito ay kapag tumaas ang isa, ay tataas din ang isa. The two variables are varies such as x. As x increases, y also increases. Ang example nga niyan, kapag bumili tayo ng itlog, sa pagdami ng pagbili natin ng itlog ay sa pagmahal ng babayaran natin. That is one kind of direct proportion. Pag sinabi naman natin indirect proportion, okay, ito naman yung sinasabi natin na kapag tumaas ang isa, sa pagbaba naman ng isa. Example, sa paglaki ng binili mo, sa pagbaba naman ng pera mo. Kasi natitira sa yung pera. So, habang tumataas ang isa, bumababa naman ang isa. Habang tumataas ang nabibili mo, bumababa naman ang savings mo. Okay po, that is what we call indirect proportion. And the third one is the partitive proportion. Ito naman kung saan yung isang buo ay hinahati natin into different parts. But our focus now is to solve proportions. At paano natin to solve a proportion? First, we should know about constant of proportionality. Okay, ano ba yung tinatawag natin constant of proportionality? Another way to prove if a given is proportion is through the constant proportionality K. Okay po. So the value of the constant of proportionality depends on the kind of proportion we have between two quantities. For direct proportion, y is directly proportional to x, then we have y is equals to kx. That is the formation. Para lang malaman natin na for direct proportion, dapat ang k natin or yung constant proportionality ay pareho. If ilalagay natin siya sa form na y equals kx. And for indirect naman, ang atin mong arrangement will be y equals k over x, where k will always be proportion. So later, pakikita ko sa inyo kung saan ba ginagamit yung constant of proportionality. But first, let's go first with the basics. With the basic of proportionality. Okay po, in solving proportion. Okay, alam natin na in this kind of given, we have proportion, two ratio, where x is to 15 equals 6 is to 100, and 12 is to 7 is k is to 8, where one part is missing. The best way to answer this is to look for the value of x by simply cross multiplication. Kasi sabi nga natin, the product of the means will also equal to the product of the extremes kung siya ay isang proportion. So ang gagawin natin dito in order to solve for this ay isolve natin by cross multiplication. So this will be the product of the extremes, so that is x times 100 will equal to 60
times 15. Okay? 60 times 15. So that will be x times 100. That will be 100x will equal to 60 times 15. Kapag minultiply natin yan, so I think that will be serve as 900. If I am not mistaken. Tama ba ating computation? So that, check nga natin. You have your calculator with you. 60 times 15, that's 900. Okay po, then finding the value of x, so we divide both sides by 100. So the answer will be x equals 9. Okay, so now the final proportion will be 9:15 will equal to 60 times 100. In this case, it is said to be proportionate because ang arrangement natin dito ay in proportion type. Later kasi aalamin natin kapag word problems na siya. How about this one? That's 12 over 7 is equals to k over x. So hahanapin natin. So that's product of the extreme, that will be 12 times 8 equals k times 7. Okay? So that will be 7k will equal to what is 12 times 8? That will be 96. Okay? Divided by 7 equals k is equals to, kaya bang i-divide ang 96 by 7? Hindi pwede. So, ilo-lowest term na lang natin. So, that's 96 over 7. As simple as that. Wala naman po makakapag-divide dyan. Okay? So, we have the value of our k or the missing number as k. So, that's the basic po kapag hindi naman naka-word problems. Nagka-gets po yung kung paano isosolve ang missing value. Cross multiplication lang tayo. Opo, sir. Okay po. So, yan yung basic. Kapag yung given sa atin ay in fraction form, ikaw cross multiply na natin, then you can find the value of the missing number. But it is different kapag ang given sa atin ay word problem. Kapag word problem, you have to identify first what kind of proportion do we have. Okay? So, sabi dito, 2 pots of cactus cost 130 pesos. How much do 5 pots of cactus cost? What kind of proportion? Kung mapapansin natin dito, so ang dalawa raw ay 130 at ang 5 ay magkano raw? So, what do you expect ang presyo? Tataas ba o bababa kapag 5 na yung pots? Tataas po. Tataas po. So, tumaas ang number ng pots natin. So, ini-expect natin na tataas din ang presyo na babayaran natin para sa mga pasong yon. Ibig sabihin, that is a direct proportion. At paano natin siya isosolve? The direct proportion ay can be solved as just like katulad po ng ating pong normal, which is 5:130. Sorry, kung pala yun. Eraser lang natin. Ang dalawa raw ay 130. Ang dalawa raw ay 130 ay equal sa 5:x. So, ganyan lang po siya isinosolve. Okay? 2:130 equals 5:x. Kung ang nasa taas ay pots, number of pots, ibig sabihin sa kabila, ang nasa taas din ay number of pots. Kung ang nasa baba ay presyo ng pots, dapat sa kabila ay presyo ng pots din ang nasa baba. So in this case, 2/130 equals 5/x. Then isosolve natin siya by cross multiplication. So that will be 2 times x equals 5 times 130. Okay? 5 times 130. So, that is 2x equals 5 times 130. 5
times 130, that is 650. 650 divided by 2, divided by 2. So x is equals to 650 divided by 2, that is 325. So ibig sabihin, ang presyo ng 5 pots ay 325 pesos. Okay. Saan po natin ipapasok? So clear po ang pag-solve kung paano ginagawa. Okay po. Dapat kung nasaan yung isang type, kung cactus number ng pots ang nasa taas, so siya rin dapat ang nasa taas ng kabila. Kung yung presyo yung nasa baba, dapat presyo ng nasa baba. Saan po papasok dito yung constant of proportionality? Para ma-confirm natin na sila ay talagang proportion, this is just for confirmation kung talaga sila ay proportion. Since direct proportion, ibig sabihin daw niyan, y is equals to kx. Ano yung y equals to kx? Okay? Kung ito raw ay y, which is 130, which is our y, at ang k natin ay nawawala, magkano raw ang ilang pots daw pag 130? Ilang pots daw pag 130? 2 po. Dalawa. Okay. So, ibig sabihin, if we divide this 2 by 2, ibig sabihin, k is equals to 65. Para maging talagang proportion sila, dapat ang k din ay 65 sa kapala. So, gawin nga natin. So, sabi, 325 daw. 325 daw. Ang limang paso. Kapag dinivide natin ito by 5, 325 divided by 5, 325 divided by 5, so 65. So, ibig sabihin, yung 325 nyo na sagot kanina ay tama. Kasi nagkapareho sila ng constant. Okay? Parehong constant nila na 65. Para raw ma-consider natin as proportion sila, ibig sabihin, dapat parehong constant nila. Or simply, ang pwede natin gawin ay yung ang ginagawa lang natin, which is the basic, which is 2 over 130 is equals to 5 over 325. Kung talagang proportion, kung tama ang sagot ko, dapat mag-i-equal sila. So that will be 2 times 325 will equal to 5 times 130. Kapag ito ay nag-equal, ibig sabihin tama ang sagot mo. So ang tamang sagot natin ay 2 times 325 is 650 and is equals to 650 din. So there are 2 ways of checking whether your answer is correct by simply cross multiplication or using the constant of proportionality. Okay po. Pag direct po, ito ang ating pong formula. Y equals to kx. Okay? But sa paghanap natin, nakita natin na tama ang sagot natin, which is 325. Let's have another one. Okay? 15 bottles of hand wash cost 375. How much do 4 dozens of bottles cost? Okay? Dumami ba yung bibilhin natin bottles? Umunti po. Dumami o munti? Umunti. Dumami. Kasi sabi dito, 15 bottles. Ang sa kabila, 4 dozen. Ilan ba ang 4 dozen? Kapag sinabi natin 4 na dosena, ilan ba isang dosena? Dosena. 12 po. 12. So, ang 4 na dosena, ilan? Po. So, ang 4 na dosena, ilan yun?
Ilan ang 4 na dosena? Kung 12 ang isang dosena, ilan ang 4 na dosena? 48. 48. So dumami 48 ba? po. Correct, it's 48. So dumami ba ang bibilhin natin o umunti? Opo. Dumami o umunti? Dadami po. Dumami. So ano yung na-expect natin? Tataas ba ang babayaran natin o bababa? Tataas. Tataas. So that is what we call direct proportion. So pwede natin siyang isulat. Tataas po. Tataas. So pwede natin siyang isulat as kung 15 ang nasa taas, 15, that's 375. Ang ilalagay natin dito ay 48, hindi po 4. Bakit? Dapat patas. Ito kasi per piece ang pinag-uusapan. Ito dosena. So dapat kung gagawin mo doon, dahil na lang natin siya sa parehong per piece. Okay? Kasi ginawa nilang grupo. Pero ilang piraso ba ang nasa loob ng 4 dosena? That is 48. Hindi pwedeng piraso dito, bottles dito, pagdating dito, dosena. Hindi pwede yun. Dapat pareho sila. So kung nasa taas ang number ng bottles, dapat sa kabila, nandoon din yung number of bottles. So 375 yung cost. So ibig sabihin, nawawala ang cost ng 48 bottles. So we have to cross multiply. So that will be 15 times x equals 48 times 375. Okay, 48 times 375. So that is 15 times x is 15x, while 48 times 375 is 18,000. 18,000. Divided by 15, we divide both sides by 15. So x will equal to 18,000 divided by 15. So the answer is 1,200. So ang babayaran daw kapag 48 pieces na ang binili natin is 1,200. Let us check using constant of proportionality kung tama ang sagot natin na 1,200. Ang sabi natin dito, 375 daw ang babayaran natin kung ang bibilhin natin ay 15. Okay, let's check. So kapag dinivide natin to ng 15, 375, ang K natin ay 375 divided by 15 ay 25. Dapat 25 din ang constant nung kabila. Sabi, 1,200 naman daw ang babayaran natin sa 4 dozen, which is 48 pieces times K. So, i-divide natin siya ng 48. Okay? Ng 48. So, our K, that's 1,200 divided by 48 is 25. So, ibig sabihin, balance tayo. Ibig sabihin, tama ang ating 1,200. Clear po? Question. Nakuha po? Opo. Okay. Now, let's move on to another type. Let me clear this up. Let's have another type, which is the indirect. Paano natin malalaman ng indirect? Pag sinabi natin indirect, kapag tumaas ang isa, bababa ang isa. Katulad nito. 2 men can finish planting rice in a hectare of field in 4 days. At the same rate, how many days will it take 8 men to do the job? Kung ang dalawang lalaki daw ay kayang tapusin ang trabaho sa 4 na araw, ilang araw o sa parehong bilis, ilang araw matatapos ng 8 lalaki? Ine-expect mo ba na tataas sa 4 days o bababa sa 4 days kapag 8 lalaki na ang gumawa?
Bababa po. Bababa. Diba? Bababa. Kasi yun, kung ang 2 araw nagtrabaho, 4 na araw. Kapag 8, ini-expect mo mas bibilis, ibig sabihin mas bababa ang araw, ibig sabihin natin that's indirect. Tumaas ang isa, tumaas ang number ng men o trabahador, bababa ang number ng days ng paggawa. So that's indirect. Okay? So kapag ganito naman ang given, paano natin isosolve? Please take note of this. Kanina, taas-taas, pareho ng posisyon ang pareho. Pagos kung pareho nasa taas ay pots, pareho nasa baba ay presyo. Pero pag dito, ang magkasama ay ito pong magkasama sa statement. Kung two men ay matatapos siya in 4 days, ay ilan daw ang 2 men pa, ito ay men, ito ang days. Ilan araw daw matatapos ng 8 lalaki ang parehong trabaho. So, ganyan ang magiging arrangement. So, kung mauuna, pero multiplication, hindi na po division, ang arrangement natin, kung mauna ang number, then itatimes natin sa days, ganun ang mangyayari sa kabila. Number times the days. Okay? Hindi po over, kundi magkatabi din sila for multiplication. So, ibig sabihin, ang gagawin natin is simply multiply 8 is equals to 8x divided by 8. So, x equals 1. So, ibig sabihin, kung 2 lalaki ay tinapos ang isang trabaho ng 4 na araw, so kung 8 na ang lalaki, ibig sabihin, isang araw lang nila matatapos ang kanilang trabaho. Gets po? Clear po tayo? To check kung tama, through ratio of constant of proportionality. The constant of proportionality is y equals k over x. If ang usapan naman yon, y equals k over x for indirect. For indirect. So ibig sabihin natin, kung 4 daw na araw natatapos ng 2 lalaki, so this will equal to k, times natin both side by 2, k equals 8. Dapat 8 din po yung kabila. So paano mangyayari? Check nga natin kung 8 nga rin yung kabila. So kung ang sabi natin, isang araw lang matatapos. Isang araw lang raw matatapos ng 8 lalaki ang isang trabaho. If we both multiply both side by 8, that will be 8 is equals to k. So pareho. So proportion sila. Okay po. So tandaan lang natin, kapag indirect, parang siyang fraction. Okay po. Pots over price equals pots over price. Pero kapag indirect naman, multiplication, katulad po ng number times days equals number times days. Okay po. So ganun naman po ang paraan ng pagsasagot sa kanya. So let's have another one para maintindihan natin. For indirect, 35 men can reap the rice in 8 days. How many days can 20 men reap the same field? Okay po. So 35 men daw ay 6 na araw. In how many days can 20 men reap the same field? Ano nangyari sa men? Tumaas, bumaba? Sa number ng men. Tumaas, bumaba? Bumaba po. Bumaba. Ibig sabihin, kumonta ang trabahador. Kung kumonta ang trabahador, ano kaya mangyayari sa number ng days ng paggawa nila? Tataas o bababa? O konti trabahador? Tatagal ba o bibilis? Tatagal po. Tatagal. So ibig sabihin, it's indirect proportion. So ang magiging arrangement natin ngayon ay number of days times number of men times days
equals number of men times days. Yan ang arrangement natin. Hindi siya parang fraction. So ilan ba ang una? Sabi 35. 35 times ilan days daw? 8 ay equal sa 20 times hinahanap nating days. So that's 35 times 8. 35 times 8, that is 280 equals 20x. So divided by 20. So x equals divided by 20, 14 days. So tamang assume natin na sa pagkonti ng trabahador, humaba ang pagtatrabaho. Kasi nung 35, 8 araw lang. Pero dahil 20 na lang yung manggagawa, 14 days sila gagawa. Okay? Check nga natin by proportionality, constant of proportionality, kung pareho. So sabi natin, 35, sabi 8, sa 8 days, ang gumawa nun ay 35. Okay? So, K is equals to, pag times natin both side by 35, 8 times 35, that is 280. Check natin sa kabila. Dahil 14 days daw naman kapag ang ating pong tauhan ay 20. Tama bang pareho lang sila? So K, 14 times 20, that's 280. So proportion pa rin tayo. Okay? So tama ang sagot natin sa 40. Okay? Clear po tayo? Kapag direct, dapat po naka-fraction type. Kapag indirect, multiplication po na magkatabi. Yung nasa isang statement, yun ang i-multiply natin equals sa multiply na data ng second statement. Question? Question po? Do you have any question? Wala po. Okay po. Let's have the third one. The third one is the partitative. Ibig sabihin nito, sa partitative, hindi siya na-check kung proportion. Kasi ang gagawin natin, given na yung proportion natin, at hahatiin na lang natin ang whole sa isang proportion. Just like here, a cash incentive worth 30,000 is divided by 3 families with the ratio 1:3:4. How much does each family receive? Okay po, definitely it's partitative. May 3 pamilya raw na maghahati-hati. Ang tanong, pantay-pantay ba ang hatian? Yung 3 pamilya? Pantay-pantay po ba? Hindi po. Hindi po. Kasi hindi raw. Kasi ang sabi, kung nakaproportion daw, yung unang pamilya, 1 bahagi lang yung makukuha. Yung pangalawang pamilya, 3 bahagi yung makukuha nila. While yung pangatlong pamilya, 4 na bahagi yung makukuha nila. So ibig sabihin, ilang bahagi meron tayo lahat? Meron tayong ilang bahagi. Kung ang unang pamilya ay 1 bahagi, ang pangalawang pamilya ay 3 bahagi ang makukuha, at ang pangatlong pamilya ay 4 na bahagi ang makukuha, ilang bahagi lahat meron tayo? 8 po. That's 8. That's correct. Ibig sabihin, yung 30,000 natin na yan, ay hahatiin natin, ang 30,000 ay hahatiin natin yan sa 8 bahagi. Sa 8 bahagi. So magkano ang isang bahagi niyan? That's 30,000 times 30,000 divided by 8. So ang isang bahagi ay nagkakahalaga ng 3,750. That's per part. Ibig sabihin, ang first family
ay 1 times 3,750. Kasi isang bahagi lang siya. So 1 times 3,750 is 3,750. Okay. While yung pangalawang pamilya, tatlong bahagi ang mapupunta sa kanya. Kaya 3 times 3,750 will equal to 3,750 times 3. It's 11,250 ang makukuha niya. 11,250 pesos. Paano kaya sa pang-apat? Magkano kaya? 15,000. 15,000. That is 4 times 3,750. So that's correct. That's 15,000 pesos. Right. So ganyan ang paghahati-hati ng pera, which is the 30,000, based sa partitative proportion. Nakadepende kung ilang bahagi ang mapupunta sa bawat isa. So in this case, ang tatlong pamilya ay may ratio na 1:3:4. Ibig sabihin, ang unang pamilya ay may ratio na 1, ang second family ay may ratio na 3, at ang pangatlong pamilya ay may 4. So technically, there are 8 parts. Dinivide natin yung 30,000 by 8. So ang isang bahagi ay nagkakahalaga ng 3,750. So in that case, we multiply it by its part. So that's the first family. It's 1 times 3,750, which is 3,750. For the second family, which has tatlong kabahagi, so that's 3 times 3,750, which is equal to 11,250. At ang pangatlong pamilya naman na may 4 na bahagi ay times natin 3,750 ay makakakuha ng 15,000. Kapag pinag-add natin yan, 3,750 plus 11,250 plus 15,000, that will still be equal to 30,000 na pinaghati-hatian natin. Clear po tayo kung paano sinosolve naman po ito? Clear po tayo? Nakuha po? Opo, sir. Apo. Let's have another one. Yan. An inheritance of 2.5 million pesos is divided among Hannah, Sanny, and Tyzer with a ratio of 2:3:5. How much does each one receive? So the question is, there are 3 inheritors. Okay? Sino po yung tatlong tagapagmana? We have Hannah, Sanny, at Tyzer. Ilang parte raw ang kay Hannah? Ilang parte ang kay Hannah? 2 po. Kay Sanny? 3. At ang kay Tyzer? 5 po. So ilang parte lahat yan? 9. 10 po. 10. That's 10 parts. So ibig sabihin, yung 2.5 million, which is 2,500,000, ay hahatiin natin sa 10. Okay? So 2,500,000 ay hahatiin natin sa 10, which is equal to 250,000. Okay, ang bawat parte. So kay Hannah, so that's 250,000. 250,000. So magkano ang makukuha ni Hannah? Two times 250,000, ilan ang makukuha ni Hannah? 500,000 po. Correct, it's 500,000. While ito namang si Sanny na may 3 kabahagi, so that's 3 times 250,000. Magkano makukuha niya? 750. 750,000. That's correct. And for the last one,
si Tyzer na may pinakamalaking bahagay which is 5, magkano ang makukuha niya? 1,250,000 po. 1,250,000. That's correct. So, ganyan maghahati-hati ng inheritance ang tatlong tagapagmana. Clear po tayo? Okay. Okay po. So, that is how we solve partitative proportion. Okay po. I hope everything is clear. So, ito po ang gagawin natin. Okay po, let me share po ng ating po business math. May pagbabago akong paggagawa. Okay? So, based sa ating pong based po sa ating pinasa ko sa inyong weekly home learning plan, ang sasagutan nyo po ang unang-una ay ang ating learning, which is this is one, explore activity number 1, which is kailangan mo lang hanapin ang value ng x by cross multiplication, tinuro ko kanina. Then may corresponding color, kukulayan mo ng green kung alin ang tamang sagot dito. So kailangan po natin ng Crayola. Okay po. Okay? Or kung gagawin niyo naman po ng kung gagawin niyo naman siya sa picture, pwede naman po may iba-ibang kulay naman po sa pag-edit. Okay po. So, basic colors lang naman, green, violet, blue, orange, violet, green, yellow, yellow, orange. Yan, paala na po kayong maghanap. Pero nung sa pangalawang pinagawa ko, babaguhin ko po, hindi na po yung pangatlo kasi masyadong marami pala yun. Ang paggagawa ko na lang po sa inyo ay yung activity 2, which is isang direct, isang indirect, at saka po isang partitative na pagsosolve. So, kayo na lang po mag-identify kung ang given ay direct, partitative, or indirect. Yan. And also, so ibig sabihin you'll be doing explore activity 1 and explore activity 2 plus the summative exam na ibinigay ko po sa inyo. Clear po tayo? Apo. Okay po. So, thank you very much, Jerlene at saka Lidilin sa pag-attend. Okay po, you may start doing your job. Thank you. Salamat. Bye po, sir. Bye-bye.